Yati. Disgrasya. So yun mga bay, nalulubat tayo. So dito tayo may hulihan. So may daanan pala dito mga bayo. Hindi ko alam kung maganda ba to, pero may nakauna na sa atin mga motor. Subukan natin. Subukan lang natin kung, pero all goods dito mga bay. Pero pag ulan dito, wala to. Yati. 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 Kulirangero. Disgrasya tas iro. Buguya to iro ato dito. Nako. Putik. Disgrasya tayo. Uy. Parang dablang. Parang ano to, nagkamali tayo dito ah. May pauna natin yung ilaw. Ano to? Anong klase to na daan? Walang hiya talaga to. Uy, maisan man dahil. Disgrasya. Alang hiya. Alang hiya mga bay. Putik. Loko to. Walang hiya. Ay nako. Yung ilaw natin eh. Sige natin kasi yung daan makita natin. Yung libaw-libong. Walang hiya to. Sino naman ang sabi dito? Okay to. Wala palang daanan dito. Walang hiya. Daming sumunod pa. Hey nako. Sus. Walang hiya talaga to. Yan. Maganda talagang daan dito. Parang may daming. Maganda talagang daan dito mga bay. Kaya to. Parang sumurinder na yun. Walang iya talaga to. Buti na lang standard yung motor natin. Halika dito. Walang iya. Walang iya talaga. Ay nako. Ay putik. Walang iya. Kamaisan. Ay nako. Aman sila ni Agi. Dira. Di sila ni Agi. Grabe lisuras dalan. Luway ang luway dyan. Putik. Walang iya. Wala talaga. Dito pala yung nadaan. Walay klaro. Grabe. Nahirapan pa tayo. Walay klaro. Walang iya talaga mga bay. May hulihan pa. Taman tong isa. Taman to niya tong isa. Walang iya. Nadalan. Diretso tayo. Walang hiya talaga.
Loko. So tayo. Uy, maganda yung daan mga bay. So nasubukan natin si Ithol, si Victor doon. Ay ako. Yan na challenge pa. Mas maganda pa yung wala pa tayong restro, di ba? Mas challenge pa yung dadaanan natin. Dati nga nakarestro ako, nahuli man ako. Kasi maghanap sila ng violation sa motor natin. Ito yun sa akin, ma-power pipe pa tayo. May silencer naman akong dala pero expire ang restro natin. Walang iya talaga yung nadaan mga bay. Grabe. Sabi daw goods daw yung daan. Yun pala. Rough road pala yun. Wala pala daan dito mga bay kasi ano yun eh, maisan yung ano, may tanim. Kung may tanim doon na palay, wala, hindi tayo makadaan doon. Walang iya ka talaga. So ayan, maganda yung performance sa ating motor mga bay kasi nakadaan tayo ng lubak-lubak. Buti na lang stuck yung motor natin. Kung hindi pa to stuck, wala talaga to. Mahihirapan talaga yung dadaan doon, yung mga lowered. Buti na lang to, hindi ko to ni-lowered mga bay. Standard lang yung ano dito. Ano mo dito? May hulihan na naman dito. Ha, yung iba doon pala dumadaan. Yung iba. Dito tayo dumadaan sa may maisan. Tayo hirap yan dito ikabi. Uy, di pa nakauwi yung